Hello guys! Welcome back again to my channel. So if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon para lagi kayo updated sa mga new upload ko. So for today vlog guys, syempre, meron naman tayong box na i-unbox for today. So ayan guys, medyo malaki yung box natin. So before that guys, hindi ko alam ang laman nitong box na ito guys kasi nagkahalo-halo na yung mga binili ko at saka yung mga sponsored products. So, hindi ko alam kung ito yung isa sa mga sponsored product or isa ito sa mga binili ko na sarili kong pera. So, yan guys. Kaya, surprise ang laman nito guys. So, hindi ko rin alam kung ano siya. So, kung interesado kang malaman kung ano ang laman ng box na ito, syempre, dyan ka lang. Hindi pa ako tapos. Ayan, stay tuned until matapos ako. Okay! Start na natin i-unbox itong mystery box na ito guys kasi hindi ko rin siya alam talaga kung ano yung laman nito dahil nga sa may mga box pa ako dyan na hindi ko na-unbox, nagkahalo-halo na. So next time lalagyan ko ng tag kung ano yung mga sponsored at saka yung mga binili ko ng pusa. Sorry guys, sa side merong maingay. Andyan siya. Nag-iingay siya sa side. Ayaw niyang pumunta doon sa merong sa sala namin. Nag-good daw siya. Wow! Look at this one guys! It's for the beach! Mga toys! Wow! Mga toys, guys! Ang dami! So, hindi ko alam kung sino ito galing, guys. Hindi ako bumili nito. I think yung husband ko, guys, ang nag-order nito. Yes, guys, para yung husband kong nag-order nito sa mga anak ko. Kasi pinag-uusapan namin na bibilhan namin yung mga anak namin na ito nga. Yan guys, ang dami niyang isda. Isa siyang fishing game by Gotcha. So, ayan yung mga parts, mga included dyan sa packing guys. So, meron siyang angelfish, hermit crab, shark, lobster, color, grouper, paddyfish, hamhead, sea chilled and sea turtle, tilapia, meron siyang tilapia, meron din siyang goldfish, Asian Arianna, sea turtle, clownfish, hammerhead shark, seahorse, meron din siyang conch, octopus, spatterfish, starfish, manta ray, crocodile, seashell, jellyfish, sea lion, dolphin, duck, meron siyang crab, seaweed, sepia, coral, then carp, tsaka meron siyang grass carp, billfish, apagon, and mallet. So, ayan siya guys. So, ayan, ang daming piraso guys. Ang daming pieces. So, yan yung included sa packaging. Ayan. Yan yung mga isda. So, meron siyang ano guys, so parang meron siyang screw dyan sa pinaka-mouth ng bawat isda. So, ayan siguro yung iisdain. Meron siguro magnet yung ating fish rod. Tignan natin. Ayan lahat guys, o meron silang maliit na screw. Silang maliit na screw. Ang cute. Plastic siya guys, magaan. Yung pagka-plastic niya. So, manipis lang din yung pagka-plastic ng iba. Kasi na, ano siya, yung iba manipis. Kasi na, na-UUP ko siya. Ayan, nakikita nyo. UP na. Ayan. Merong makapal, merong ito. Tulad ito, makapal ito. Ito manipis din. Kasi na-UUP ko siya. Ang kanyang quality. Ayan.
Ang dami ng naman, guys. May duck. Yung duck meron din screw. So, lahat sila, guys, merong screw na maliit. So, ang cute ng lobster. Jellyfish. So, may crab. Yung crab din meron. Lahat may screw na. So, meron ito. Pop. Or siren ito. I think siren. Hindi siya pop. Siren. And then, shark. So, meron net. Ayan, meron siya net. Fish pa rin. Ang daming fish, guys. So, ayan, mga fish pa rin ito, guys. May pusit. May starfish. Wow, ang cool. Ano pala, meron siyang dalawang net. Yan, meron siyang dalawang net. Yan. So, meron kulay blue dito. And then, meron siyang scratch and win. Meron scratch and win. Thank you for choosing Cozy Bank. So guys, again, this is not sponsored. Yung hobby ko, bumili nito. So, wala rin akong idea, guys, na in-order niya na pala ito. So, tingnan natin kung ano itong kulay blue na ito, guys. So, ayan, I think this one is, ito siyang maliit na pool. Oo, guys, ayan siya. Pool nga siya, guys, kasi meron siya nito. Guys, pang-pump pala ito. So, ito yung pool. So, hindi ka na kailangan bumili ng pool kasi meron siyang maliit na pool. Pero depende, guys, sa inyo. Kung gusto nyo bumili kahit yung round na pool na medyo mas malaki kaysa dito. Kasi ito, guys, maliit lang siya or lalaki pa ito sa kapag pero I think hindi na siya lalaki, guys. So, maliit lang siya ganyan. So, kung gusto nyo, bumili kayo ng medyo malaki na pool para more fun, diba? Yung medyo malaking pool kasi medyo marami yung mga fish. So, may spread nyo yun sa malaking pool. Hindi tulad dito na maliit lang siya. So, yun. Kung bumili ako ng maliit na pool. Ay, hindi na pala. Dalawa pala yung binili ng asawa ko. So, tig-isa sila. Hindi na sila mag-aaway kasi tig-isa sila dito. So, yun lang, advice, yun lang, suggestion ko lang kung kayo yung bibili. Kung gusto nyo more fun, bili kayo ng isa pang pool. Ayan. Kahit yung maliit lang, guys, na medyo kalakihan dito. Ayan, and then, meron siyang tatlo nito, guys. Ito ba yung fishing rod? Tawag ba dito fishing rod? So, meron siyang tatlo. Ayan. So, isa na kami nitong pamilya. So, yan, guys, na-adjust siya. Ang kanyang ito na lang sa tingin natin. So, tatlo sila. So, ayan siya. Hindi siya battery operated, guys. Sobrang gaan. Magaan lang siya. So, plastic din. Medyo kung maano yung mga bata magdaro, madali lang itong masira, guys. Lalo na ito niya, madali lang masira ito. So, yan siya, guys. Manual mo lang siyang gagawin. So, I think lahat naman ng fishing rod hindi battery operated, di ba, guys? So, halos manual lahat. So, ganyan. Hatakin mo lang. Ganyan lang siya, guys. And then, dito, guys, meron siyang magnet. So, ayun nga sinasabi ko kanina, kaya merong mga screw ito para ma-magnet siya. Ayan, magma-magnet nga siya, guys. Diba? Matibay naman yung kanyang pagka-magnet, guys, kasi nakukuha ka agad yung isda, yung fish. Diba? Nag-click ka agad yung isda, yung fish. So, guys, hindi naman siya nahuhulog din. So, ito nga lang ang medyo guys, kasi madaling masira. Manipis at saka plastic. And then, ito is plastic din. Ito yung kadalasan, madaling masira. Ito kasi, halos ito yung ginagalaw. Ayan, kasi yan. So,
ganyan siya, guys. So, ang sweet naman ng asawa ko, binilhan niya ng ganito yung aming mga anak. So, akala ko sa akin yung yung laman ng box or yung akin. Guys, ano siya? Fishing game. And then, ang sabi dito, catch as many fishes as possible. So, each player takes a pole and catches as many fishes as possible. When all the fishes have been caught or the time is out, match and circle the species in the chart. Record and add at the final score. The player with the highest score wins. So, yung mga fish, guys, at yung ibang mga ano pa dyan, meron silang number dyan na plus 3. Kung nakuha mo yung starfish, meron kang plus 4. So, points mo yung plus 4 na yun. So, meron dito mga plus 4, plus 5, plus 3, plus 1. Ayan. Meron ding minus. Ayan, merong minus 3, minus 1. So, kapag na minus, it means minus ang score mo, guys. So, kapag plus, plus 4. So, hindi naman, alam pa gawin, laruin ito ni baby girls. Pero kung yung mga anak nyo, guys, is medyo marunong na sa mga gantong games, so pwede ito, guys. Pero yung anak ko kasi, yung mga anak ko, hindi pa sila marunong sa adding. So, ang gagawin lang, guys, namin dyan, lagyan ng, lagay dyan sa pool. Tapos, ayan, nilagay ko na sa pool, guys. Ayan na lahat. Ayan. So, yan. Kahit hindi mo na siya lagyan ng tubig sa loob ng bahay. Pero kung more fun, guys, lagay nyo ito sa isang malaking pool. And then, lagay nyo ng water. Tapos, i-spread itong mga, ito, guys, yung mga fish, ay, diba, medyo gumagalaw-galaw pa yung mga fish. So, mas mahirap hulihin yung fish, guys, kapag nasa tubig. Gumagalaw-galaw ang fish. So, I think, ito, pwede na to sa mga anak ko. Ayan. Ganyan lang siya. So, yun, guys. So, that's all for today. Thank you for watching. Bye. DJ Dan. How I'm